A few moments later. So, ayan guys, so medyo nabawas-bawasan yung mga dahon. Pero guys, nandoon siya sa gitna, nakatambak lahat. Maganda sana to guys sunugin, kaso natatakot ako guys magsunog nito kasi nandito lang sa kabila namin, junk shop. Ayan oh. Ayan lang yung makina oh. Yung makina ng ano, ginagamit nila. Baka mamaya liparin yung ano dyan, yung apoy. Magkasunog lang. Yan guys, so daming panggatong oh. Ayan. Ayan. Ayan guys. Medyo nabawas-bawasan yung kalat dito. Ang ginamit ko nga pala guys na pangwalis. Ito siya guys oh. Alam nyo to guys. Oh. Yung ano ng kawayan. Yung tinanggalan na dahon ng kawayan. Oh. Wala naman kasi ditong ano eh. Walis tingting. Wala ditong puno ng nyog. Kaya kawayan yung ginagamit dito. Ayan. Ito maliit. Meron ding malaki. Ayan oh. Ayan. Ito, ganyan. Yan ang ginagamit dito pang walis. Natapos din. Sakto guys, natapos ako magwalis. Nagising na rin yung anak ko guys. Ito guys yung puno na yan. Pagka summer, ang daming bunga niyan. Ayan. Punta naman tayo dun guys sa ano, kabilang side ng bahay. Pakita ko rin sa inyo guys. Ayan guys, may mga tanim na ano, sibuyas. Tsaka yan, peanut, mani. Ayan, mani. Tsaka yun, bawang. Yan. Yan guys, oh. Yan, sobrang lawak. Ayan, ito guys yung ano, yung tinaniman dati ng kamote. Dito sila nag-harvest. Dati yung una kong vlog. Ito yun. Ngayon guys, ang nakatanim is ano na siya guys. Ayan. Oh. Labanos. Labanos yan guys. Oh. Ito naman guys, peras yan. Pag summer guys, makikita nyo may bunga yan. Tsaka yun dun oh. Ayun. Peras yun. Yan, prutas din yan. Di ko lang alam yung pangalan niya. Yan. At saka ito din. Meron din ditong grapes. Pag summer lang din na bunga. Ayan. Ayan. Ayan yung puno niya guys. Ayan oh. Ayan. Buhay pa yan guys. Wala lang dahon kasi winter ngayon. Ito rin guys. Ayan. Ayan. Dates yan guys. Ayan pa. Ayan. Walang mga dahon. Oh. Yan. Prutas na dates. Lawak guys. O tingnan nyo guys yung sa kabila namin. Oh, junk shop yan guys. Malawak din yan na junk shop eh. Ayan. Mula din kasi yan doon sa may kalsada hanggang doon. Ayun, ayun, ayun. Hanggang doon. Hanggang doon. Sobrang lawak din. Ayun guys, yun lang ang vlog natin for today. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Thank you for watching guys.